Hello, si Alvin, ang inyong friendly neighborhood tech guy to give you tech tips, reviews, and guides. So ngayon may panibago na naman tayong product from Huawei. Ito ang unboxing, setting up at full review ng Huawei Watch GT 2E. So, simulan muna natin guys sa unboxing ng Huawei Watch GT 2E. And dito pa lang sa box natin, na-appreciate ko na yung ganda ng design ng box natin. So, meron tayong black box with gold labels. And para matanggal natin yung cover, kailangan nating tanggalin yung dalawang tab dito sa ilalim ng box natin. Ngayon, pag natanggalan natin yung cover, makikita agad natin yung watch na mismo. And same pa rin guys, meron tayong black box with gold details. And yung watch mismo na nakuha ko is color black. And ito nga, napaka-classy ng itsura ng watch natin. Pero syempre, as always guys, itabi muna natin yung watch at alamin natin yung ibang contents ng box natin. At ang sasalubong sa atin is yung dalawang compartment ng ating box. So dito sa right side natin, makikita natin ang USB Type-C cable ng ating watch at yung charger na din. Ngayon, pag binuksan naman natin yung left side ng ating watch, makikita naman natin ang quick start guide. So ayun guys, lahat ng laman ng box natin at pwede na natin balikan yung watch mismo. Pero meron ako napansin after kong i-unbox to. So walang kasamang charger ang ating watch and kailangan kayo yung mag-provide nun in case na bumili rin kayo ng Huawei Watch GT 2E. Pero syempre, since smartwatch to guys at hindi naman gagana ang mga smartwatch kung wala tayong cellphone, medyo meron na rin naman tayong ganun charger na galing sa cellphone natin. So hindi naman siya ganun kalaking bagay. Ngayon, looking at the watch guys, kung hindi natin siya i-on, halos wala siyang pinagkaiba sa mga normal talaga na relo natin. At para ma-on natin to, kailangan nating i-press yung button dito sa taas. So, a long hard press, mag-on siya. At ang una nitong gagawin is papapiliin tayo ng language. So, syempre, English yung aking nilagay at ngayon ipoprompt niya naman tayo na i-download ang Huawei Health app. So after natin ma-download yung Huawei Health app guys, pwede na natin siyang i-connect sa watch. So para ma-connect natin siya, hahanapin naman natin yung model ng watch na to. So ito ay ang Huawei GT 2E. At kapag nahanap nyo na yung model guys, automatically siyang magko-connect. So hindi naman ganun kahirap i-set up talaga tong watch na to. Ngayon guys, after natin gawin yun, pwede na tayong bumalik ngayon sa app natin at dito natin makikita ang battery percentage natin, step counter, calorie counter, and then ang watch faces. So kapag pinindot nyo yung watch faces, dito natin pwedeng iset yung mga design ng ating Huawei Watch GT 2E. So ito yung design na pinili ko kasi more on practicality guys. Napapakita niya na dito yung mga general stats na gusto ko na talaga makita. So mas convenient and practical yung ganun para sa akin. So after natin piliin yung watch faces, pwede na tayo ngayon mag-move on sa health monitoring. At kapag pinindot nyo yun, una is yung Huawei True Sleep Monitor. Kung saan i-analyze niya yung mga sleep pattern natin, bibigyan niya tayo ng suggestions and analysis kung paano tayo matulog at ano yung dapat natin ginagawa para ma-improve yun. Next naman is activity reminder. So dito natuwa ako sa feature na to guys. With activity reminder, kapag in-on natin tong feature na to, once na ma-notice ng watch natin na matagal tayo nakaupo, mga 1 hour tayo nakaupo or more, ino-notify niya tayo para tumayo tayo. Yung guys, ganun para sa health kasi yan, hindi maganda sa health natin na more than 1 hour tayo nakaupo. Actually, medyo nagko-contribute yun sa mga heart problems. Ngayon, next naman dito is yung heart rate monitor natin and then finally, the automatic stress test. So, ito kapag gusto nyo i-activate yung automatic stress test, medyo bibigyan nyo tayo ng questionnaire tapos meron 12 questions doon na kailangan natin i-answer and bibigyan nyo tayo ng rating para malaman kung ano yung stress levels natin. So, nakakatuwa din yung ganitong features guys kasi hindi lang yung heart rate natin yung na-monitor natin tsaka sleep patterns, pati stress test na din. So, other features pa ng phone natin, unang-una is music. So with music, ang pwede natin gawin is mag-store tayo ng mga songs sa watch natin mismo and pwede natin siyang i-connect sa mga earphones natin through Bluetooth. So kailangan Bluetooth earphones to guys. At pwedeng mag-play ng song dito. So hindi kailangan na galing mismo sa phone nyo yung song. Isa pa is pwede din gamitin siya as music player kapag nakakonect naman siya sa ating phone. Ngayon, sa alarm naman guys, meron tayong dalawang klase ng alarm with the Huawei Watch. And it tells you when to wake up and when to sleep. So, yung alarm natin sa morning, ayun, magva-vibrate siya para gisingin tayo. And then, pag sa gabi din, ino-notify niya naman tayo kapag it's time to sleep na. Para talaga ma-regularize ang inyong pagtulog guys, nakakatulong yung Huawei Watch GT 2E dito. With weather reports din guys, meron tayo yan sa Huawei Watch GT 2E. Dahil kapag yan tinurn on
phone ninyo, yun, kailangan niya nga lang alamin yung location ninyo, pero ayun, manonotify agad tayo. So, when you wake up, alam nyo na agad kung maulan ba sa labas, kung umaaraw ba sa labas. Ngayon, with notifications din guys, isa pang convenience ng ating app is pwede rin niya tayong i-update sa mga notification na nakuha natin from our apps dun sa ating mobile phone. So, kunwari, may magme-message sa inyo, kunwari, meron kayo Facebook notification, meron tayong Instagram notification, malalaman nyo yan just by looking at your watch. Ngayon, next naman is yung settings natin. So, going through the settings, meron tayong Bluetooth settings dito para makapag-connect tayo sa mga earphones or mga Bluetooth devices. Next naman is yung wake screen natin, kung kailan ba natin gusto mag-wake up yung watch, kailangan ba i-tap natin siya, kailangan bang i-press yung button, or kapag mismo nilift na lang natin yung watch natin, mag-wake up na agad yung screen niya. Of course, kapag ganun, medyo mas matakaw yun sa battery natin, guys. Next naman dito, guys, is yung restore, kung gusto natin i-restore to factory settings ang ating watch. And then finally, firmware update kapag gusto natin na i-update yung watch natin. So yun na guys, lahat na nasa app natin. Basically, ayun na na-set up na natin ang Huawei Watch GT 2E. Ngayon, paano naman natin siya gamitin? So, ayun, dahil nga medyo bago to eh. Kasi ako personally, first time kong gumamit ng smartwatch. So, tinatry ko din i-figure out to. So, ayun, kasama ko kayo na figure out paano ba magamit ang Huawei Watch GT 2E. So, dito by default, once na titingnan natin yung watch natin, makikita natin yung watch face na pinili natin. Ngayon, if we swipe right or left, dito natin makikita yung iba't ibang application or metrics na kasama sa watch natin. Andito yung heart rate monitor natin, stress monitor natin, dito din yung weather, music player, activity record, nandyan yung mga basic na kailangan natin sa watch natin. Ngayon, if we go back dun sa watch face natin, swiping up naman would show us yung notifications natin. Swiping down naman, makikita natin ang ating control center. Nandito yung do not disturb, find phone, alarm siya ka settings natin. So ayun na guys, paano natin i-operate yung smartwatch natin through the screen. Ngayon, doon naman tayo sa dalawang button niya. So meron siyang isang upper button tapos lower button guys. Kapag upper button yung pinindot natin, dito natin makikita yung iba't ibang apps pa na kasama sa ating watch. So amazing yung ganun guys, kasi ako first time ko gumamit ng smartwatch at hindi ko alam na ganito pala yung level ng mga applications na maipapasok natin sa watch natin. So ang dami niyang pwedeng i-monitor kasi suot-suot natin yung watch natin. Malaking tulong yun, especially para dun sa mga may heart problems, para dun sa mga nag-workout, dun sa nagmo-monitor ng kanilang mga statistics. Napakalaking tulong ang mga smartwatch katulad nito. Ngayon, pressing down the lower button naman, papakita nito ang ating mga workout record. Kung yung mga calories na na-burn natin, yung mga ganon, papakita niya lahat yan. So, ayun na guys, lahat. Paano gamitin, paano i-set up yung watch natin. Ngayon, dito naman tayo sa specs ng watch na to. Ngayon, para sa display ng watch natin guys, gumagamit tayo ng AMOLED display. At yun yung reason bakit malinaw at maganda tingnan yung watch natin. Next pa dito, meron tayong 4GB of internal storage. Ngayon, for the battery naman of this watch, we have around 455 mAh na battery. At minomarket to ng Huawei na kaya siyang magamit for 2 weeks without having to charge. And so far guys, habang ginagamit ko siya, nakikita ko nga na abot ng 2 weeks tong watch na to without charging. And of course, for me, convenient yung ganito. Kasi isa sa mga worry ko actually sa mga gantong klase ng device is kailangan ba natin siyang i-charge frequently. So yung watch natin guys comes in 4 different colors. Meron tayong color black which is yung ginagamit ko ngayon. And then meron tayong white, tapos red, and then green. Ngayon sa specs ng watch na to, sa features na sinabi ko, for the Huawei Watch GT 2E guys, ang local price natin dito ay 6,990 pesos. And mura ba yung ganun guys? So nag-check ako ng mga iba pang smartwatch sa iba't ibang brand, and so far guys, for the price and for the features of this watch, ang 6,990 ay relatively mura na. Kasi napakalaking bagay guys na meron tayong heart rate monitor, calorie counter, step counter. Basically, yung mga basic na features na kakailanganin mo sa isang smartwatch, meron dito sa ating Huawei Watch GT 2E. At kamusta ba yan mula nung ginamit ko tong smartwatch na to? So masasabi ko guys, hindi talaga ito yung most advanced na smartwatch. However,
However, yung mga ganun guys, madalas doble yung presyo or triple pa yung presyo mula dito sa ating Huawei GT 2e smartwatch. So masasabi pa rin natin na comparing to its competitors, okay talaga yung pricing nila. So ilang araw ko na din ginagamit tong watch na to guys. Ginamit ko rin siya for working out at ayun nga, meron na count natin yung calories natin. Also, meron siyang heart rate monitor, so alam ko if kailangan kong mag-take ng break. Yung mga basic talaga guys na de-deliver niya. So actually guys, para talaga sa presyo niya, masasabi ko na sulit tong smartwatch na to. However, meron ako mga onting concerns pagdating sa watch na to. So currently guys, meron akong iba't ibang phone ngayon dito na ginagamit for review, and for Huawei phone users, of course, definitely nag-work ang Huawei Health app na yan at wala akong naging issue. So kung kayo Huawei phone user kayo, definitely napakalaking sulit ang makukuha nyo para sa watch na katulad nito. However, nung tinry ko naman na i-download tong app na to sa aking Samsung Galaxy S20 Plus, medyo nagkaroon ng issues yung app natin at hindi siya nagre-run. So ako, if mag-decide ako na yung S20 Plus na lang yung gagamitin ko, medyo hindi siya compatible doon. However, using other Android phones naman, hindi tayo nagkaroon ng problem doon. So tinry ko ngayon yung app na yon sa OnePlus 8 at gumana naman siya, wala tayong naging problem. And then doon sa isa pang phone na nire-review ko na bawal ko pang sabihin kung ano yun ngayon. So pagdating sa issue na to guys, ayun lang yung pasintabi ko for people who are interested in buying the Huawei Watch GT 2e. Kapag Huawei phone user ka, wala kayong problem. Of course, very confident tayo dyan, nagagana yan. However, if kayo gumagamit kayo ng Android phone, i-download nyo muna yung Huawei Health app. Tapos kapag gumana siya, at least ayon yung compatibility, confident na tayo, nagagana yung Huawei Watch GT 2e sa ating phone. At sa ganun guys, medyo nanalo kayo doon kasi grabe talaga yung pagkasulit ng watch na to. Tuwang-tuwa nang ginagamit ko siya. At minsan di ako makapaniwala na nasa gantong price point yung watch natin, considering na yung features niya ganito at yung competitors niya talagang halos doble or triple pa yung presyo sa kanya. Hopefully, ma-resolve na itong issue na to soon para maging available talaga siya to everyone. Kasi honestly guys, without yung issue na yun, masasabi ko na isa nga talaga tong smartwatch na to sa pinaka-competitive na smartwatch. Specs-wise, tsaka application na rin guys, natuwa ako sa paggamit ko sa watch na to. When it comes to features, talagang busog na busog ang Huawei Watch GT 2e. So hindi kayo madidisappoint ito, and then andyan pa yung mga added convenience na maitutulong ng watch nyo. So yun na ngayon guys, yung unboxing, setting up, at saka in-depth review natin ng Huawei Watch GT 2e. Hopefully nakatulong tong video na to sa inyo para makapag-decide kayo kung para sa inyo ba ang Huawei Watch GT 2e. If in case meron kayong questions, suggestions, or negative reactions, i-comment nyo na lang yan down below. And of course, if you haven't subscribed to my channel yet, subscribe by clicking the subscribe button down below and hit that bell icon so you get updated whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang iyong friendly neighborhood tech guy to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!